Sabi ni Dry Beach, magtagalog ka. Magtagalog ka kasi in-invite ko yung ano niya mga subscribers and followers niya ni Dry Beach na bibisita din sa channel ko. Sabi ni Dry Beach, magtagalog ka kasi yung mga followers ko, lahat sila mga Tagalog. So, pwede naman ako magtagalog kasi ano lang, nahihirapan lang ako. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Hello guys, good morning. Mao pa jud ko ay ngit-ngit oy samok. Nako sa gawa sa among balay. Against the light. Mao pa jud ko nakaabot guys, gikan nag-walking. Again with me is si Dry Beach. Okay na siya guys. Nakakuyog na siya sa pag-walking nako. Good morning. Mga kapitbahay po namin. Nagwo-walking din sila. Hindi kasi kami nag-aabutan sa daan eh. Yung iba, nag-una na kami. Ako, gauna man ko. Then abot lang kami ni Dry Beach dun sa kabilang daan. So ngayon, ulitin ko. Sabi ni Dry Beach, magtagalog ka. Magtagalog ka kasi in-invite ko yung niya mga subscribers and followers niya ni Dry Beach na bibisita din sa channel ko. Sabi ni Dry Beach, magtagalog ka kasi yung mga followers ko, lahat sila mga Tagalog. So, pwede naman ako magtagalog kasi ano lang, nahihirapan lang ako. Makaintindi ako ng Tagalog, and then makasalita ako ng Tagalog, pero hindi tuloy-tuloy, para bang sa akin, parang hindi ako confident po na magtatagalog. Pero itatry ko lang po para sa inyo, para maintindihan din ninyo ako. Ay, sino ba yung nanawag? May tumatawag po. Ayun. Para po to sa mga followers and subscribers ni Dry Beach po. Magtatagalog ako. Itatry ko pong magtatagalog. And then, pasensya na po kayo kung medyo alanganin yung Tagalog ko. Para lang po maintindihan ninyo. Matagal-tagal na po akong nagba-vlog para sa mga hindi nakaalam, sa mga kaibigan ni Dry Beach po, yung mga followers and subscribers po niya. Matagal na po ako nagba-vlog. Last year yata, malapit na po ata akong magto 2 years, mga by July next year. Kaya ayun, ganito talaga pag nagba-vlog. Parang naghahanap ka ng mga kaibigan, makausap mo, parang ganun. Ito po, pasensya na po kayo para ang Tagalog ko hindi diretso-diretso kasi pure Bisaya kasi ako eh. So uulitin ko po, marunong po ako magtagalog, makaintindi po ako ng Tagalog, pero hindi diretso. Kaya sabi ni Dry Beach, kung gusto mo nga kaibiganin yung mga followers ko, try ko daw magtagalog. Kaya yun, ito po, inumpisahan ko na po. Hindi na ako nagba-vlog kanina. I let Dry Beach na siya na naman po ang magba-vlog. Pero magkasama po kami kaninang nag-walking. Medyo nauna lang ako ng konti at doon na kami nagkikita sa kabilang daan. Doon na kami nag-aabutan ni Dry Beach. Kasi uulitin ko po, isang compound lang po kami ni Albi nakatira dito sa may DRBC Homes, dito po sa Bukidnon, Mindanao, Bukidnon. Iisa lang po yung compound na tinitirahan namin. Tinatawag po itong DRBC Homes. Pero hindi po kami magkalapit ng bahay. Hindi kami magkapit-bahay ni Dry Beach. Doon po siya banda, doon sa kabila. Nag-aabutan lang po kaming mag-walking. Doon lang sa daan. Doon na kami nag-aabutan. At yung mga kapitbahay po namin na nagwo-walking din, nagpapasalamat po kasi kami kasi dito po sa compound namin, safe po kami dito. Kasi pag maaga po tayo nagwo-walking, let us say mga 5 a.m., hindi pa kasi naglalabasan yung mga sasakyan, yung mga nagtatrabaho, hindi pa siya lagi. Hindi pa, wala pa masyadong mga sasakyan na dumadaan sa daanan namin, yung nagwo-walking kami na daan, hindi pa masyadong
ano man tawag doon? Parang wala pang dumadaang mga sasakyan, kaya safe po kami. Nagpapasalamat po kasi kami dito sa DRBC Homes kasi maluwag-luwag yung ano namin dito, medyo maluwag yung lugar namin dito. May maano po kami, may walkingan po kami dito lang po sa compound namin na safe po kami. Kaya nagtsatsaga lang po muna kami dito sa amin na magwo-walking para lang po ma-exercise tayo tuwing umaga kung pwede lang. At saka in-invite ko din kayo yung mga followers and subscribers po ni Drybits at pati po din sa akin na in-invite ko po kayo na sana mag-walking din po kayo kasi sa panahon ngayon, ngayong pandemic, hindi pa natin alam kung hanggang kailan po ito matatapos itong pandemic na ito. Kaya in-invite at in-inspired po ko po kayo lahat na mag-walking din po kayo para at least man lang ma-exercise po ang ating mga katawan. At sa pamamagitan nito, makatulong po ito sa ikalalakas ng ating mga katawan, especially po yung may mga pakiramdam katulad namin ni Drybits na nagmi-maintenance na po kami ng high blood. Hindi maiiwasan dumating yung mga ganyang klase po. Kaya ano po ito, ano lang po ito kanang pasensya na mo ha, masagulan ginako og Bisaya kasi uulitin ko po, Bisaya po kung dako. Bisaya kung dako. Pero marunong po ako magtagalog. Ginawa ko lang po ito para sa mga followers and subscribers ni Drybits na ininbita ko po din bumisita po sa channel ko, #Amegavlogger po. Ako po si Piloche Lagwa Ibanez po, aka #Amegavlogger. Isa po akong vlogger at nakatira po ako dito sa Bukidnon, dito sa Damilag, Manolo Fortits, Bukidnon. At may isa pong magandang subdivision po dito at napalad po kami na dito na tumira sa isang subdivision na mas kung sasabihin natin kung ako ang pagpipiliin, walang, ano bang tawag dito? Dili mabayloan, walang kapalit po ang subdivision na tinitirahan namin kasi sa awa ng Diyos, okay po dito, peaceful po ang lugar. Kaya yun, I'm proud po na nakatira po ako dito sa lugar na ito. Kaya yan, sana, pasensya na po kung yung pagtatagalog ko ha, kasi Bisaya po ako, nagtatry lang po ako magtagalog. So sige po, uulitin po, magkita-kita po tayo at sana po, mag-visit po din po kayo sa channel ko po. Sa mga followers ni Drybits po. Salamat po, magkita-kita po tayo. Hanggang sa muli, bye-bye. Take care and God bless. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.